paano mag-cash in ng Globe Retailer Wallet sa Globe One. Kung kayo po ay nakapag-apply na ng Globe Retailer sa Globe One at na-approve, ay pwede na po lagyan ng cash in. Pero paano? Una, i-click natin yung Globe One ulit. Then, swipe natin pataas. I-click natin yung Go Earn. Ayan. Andito na tayo sa loob ng My Retailer Account. Ayan. Kung makikita nyo, no, kada open nyo ng, ng GoEarn, lumalabas po yung, yung notification sa inbox ng Autoload Max. Yung balance ng inyong retailer wallet. Or itatawag na load wallet. Ayan. makita so, makikita nyo. Ayan, no. Diba? So, kada open nyo ng ng retailer account, mag, send po ng SMS si Autoload Max yung balance ng yung retailer wallet or yung load wallet. Ngayon, click natin yung cash in. Yan, yung cash in. Click natin yung cash in. Yan. Kung makikita nyo, no? Ito yung personal, ito yung retailer. Pag click natin yung personal, so mag-iiba siya. Click natin yung retailer. Kasi, lalagyan natin ng load wallet yung ating retailer account para makapag-load or makapagbenta tayo ng load sa mga Globe at TM customer na may rebate na 2% discount. Ayun. Okay, so ang lagyan natin ng 20 pesos, no? 20 pesos. So tandaan nyo ha, yung balance ko is 10.60. 10.60. And click cash in. Then type natin yung 20. Then click check. Ayan. Kung makikita nyo, ito yung ating retailer account. Ayan. Send to, ayan. Yung 20 pesos load amount, send to retailer natin po yan. Yun yung number natin ng retailer. I-prepare ko po siya for security safety po. Then, i-click natin. Kung makikita nyo, Gcash, no? Kasi doon ako kumuha ng pondo sa Gcash para malagyan ng load wallet yung ating retailer account. So, click natin yan kung ano pa yung mga option. Itong arrow, Ayan, kumakita nyo, select select payment method. Ayan, GCash, credit or debit card, e-wallet. Ayan, yung mga e-wallet, click natin kung anong available na e-wallet na pwede natin pagkuna ng pondo. Ayan, meron ditong GrabPay, Maya, Shopee Pay. Ayan, tapos sa uh, pay via bank transfer. Tignan natin kung ano yung, ano yung mga accepted na bank na pwede natin pagkunan din ng pondo para maglagay natin ng load wallet yung ating retailer account dito sa Loob One. Ayan, ito lang yung uh, available na pwede natin pagkunan ng pondo no? kung meron kayong bank account na BPI, RCBC at Union Bank. So dito natin gagawin lahat 'yan yung pagpondo. Since wala akong wala kung pay via bank transfer at ang meron lang sa akin is yung GCash at yung e-wallet na Maya. So, susubukan natin yung dalawa na yan. Okay po? So, una is yung GCash. Ito, ipapakita ko sa inyo yung actual na pag-cash in para alam nyo rin ang gagawin nyo. Para malo pwede nyo rin loadin yung personal nyo pag gusto nyo makatipid. Ayan. Kung gusto nyo po makatipid, gamitin nyo po yung retailer natin ng Globe One Retailer na merong rebate na discount na 2%. So, GCash, choose, click natin yung choose, then 20, then total amount 20, buy load, click natin yan. So, ito yung process kung paano mag, mag magpondo ng load wallet sa ating retailer account gamit ang GCash. So, ayan, nababas yung ating, uh, may nag-pop up na message, merchant, globe telecom, amount choose 20 pesos, log in to pay with GCash. So, yung retailer ko at yung Gcash ko ay isang number. So, lobas yung Gcash number ko at i-click ko na na yung next. So, i ko po siya kasi for safety security po. So, click natin yung next. Then, mag-send si Gcash ng authentication code. So, ayan. Ayan yung authentication code. Ayan. Yung authentication natin. Then click next. Then yung mobile pin natin sa Gcash. Then click next. Ito, tandaan po ninyo ha. Ito po yung pag-cash in gamit yung sa Gcash. Doon sa Globe One para malagyan natin ng load wallet yung ating retailer account. Uh, notification, yung confirmation ng ano ng Gcash natin, number, chance, Globe Telecom, amount, 20 pesos, yung Gcash balance natin, 60 pesos na lang. So, confirm natin, agree. Ayan. Check nyo mabuti. Okay. Okay naman siya. So, pay 20 pesos. Click natin ulit. Ayan. So, proceed na tayo, no? Ayan. Click proceed. Ayan. So, medyo, medyo mahaba yung pag-process. Okay. So, ayan na ah uh, meron na tayong load. Ayan. So makita nyo, purchase successful. You just bought 20 pesos load. Enjoy your load validity until October 5, 2025. So, matagal. Matagal pa siya mag-expire, no? So, meron din parang expiration yung ating load wallet doon sa retailer account. Okay? So, nalagyan na natin siya. So, tingnan natin kung ilan yung nalagyan sa ating load wallet. So, click natin yung X. Ayan, close natin. Then, <coughs> nasa menu tayo ulit. Swipe pataas. Then, click natin yung go earn. Ayan, naging 30 na siya. Yung una, ayan, nagpapap si auto load max, no? Basta kada open nyo ng my retailer account dito sa Globe One, lumalabas po lagi yung, yung SMS na uh, notification na auto load max yung, yung retailer balance nyo. Ayan. So, since tapos na tayo sa Gcash, ng mag-cash in, subukan naman natin mag-cash in gamit yung Maya. So, click natin yung plus cash in. Then, click natin yung 20. Tandaan nyo ha, 30 pesos yung load natin. 30.60 yung load wallet natin. So, click natin. Lagyan natin yung 20 pesos. Then, click check. Then, instead of Gcash, click natin tong arrow. Then, puta sa e-wallet. Then, click natin yung Maya. Then, choose. Click choose. Yeah. Then, akita nyo Maya, no? Then, click buy load. So, another process po yan. O process ulit siya mag-directing sa Maya in a moment. Sabi niya. Ayan. So, ang gagawin natin is enter natin yung mobile number at yung password natin dito. So, i-blurred ko po siya for safety purposes po. and Then, log in. So, one-time pin. and verify ayan so andito tayo sa maya no confirmation no so review purchase details you are about to pay kindly confirm the details below balance is 143 yung balance natin sa maya you are buying from globe amount used 20 pesos so confirm to pay Tingnan natin kung merong uh, dagdag na kaltas or dagdag na bayad or 20 pesos lang din ba ang ikakaltas dun sa globe natin, so sa GCash, kapag nagpondo kayo ng, ng retailer wallet nyo, ay as is ang kaltas. Wala siyang dagdag na transaction fee or convenience fee. So, kung amount is 20, 20 din ang kakalta. So, any amount na gusto nyo ilagay gamit ang GCash nyo ng pang cash in ay as is po ang kaltas. Walang dagdag na transaction fee or anything. So, confirm to pay. Ayan. So, payment successful. 20 pesos globe. Ayan. Ayan na si Autoload Max ulit. Right, receive oh, you have received 20 pesos credit. So, naging 50 na. So, naging 50 na yung ating yung balance natin sa retailer wallet. Okay? So, 50 na siya. So, maganda po itong Globe One Retailer. Uh, legit siya talaga. Kasi ginawa ni Globe Telecom. So, text natin yan. Cancel. Then, back to menu. Then, swipe pati pataas. Click go earn. Ayan, 50 pesos load. O, oh, tingnan nyo ha. Kada open nyo ng, ng go earn, lumalabas po lagi yung SMS confirmation or SMS notification na auto load max. Yung balance ng inyong retailer. Kaya napaganda po nito. So, lulod lang po natin itong aking roaming SIM. Okay? So, lulod lang po natin ng regular load. Ito po yung sell promo at ito po yung sell load. Okay? So, kaya saan pwede po yan. Basta less 2% po lagi ang kakatas ni, ni retailer natin sa ating load wallet. Yung sell promos po, ayan, tignan natin yung sell promos kung ano nakalagay dyan. Then, choose account. Ayan. So, ito po yung mga available na na sell promo load. Ayan kapag naka-apply na po kayo at na na-approve po yung inyong application, makikita nyo po yan, yung mga cell promos. Okay, so balik po tayo dun sa ating cell load. Papakita ko sa inyo yung actual na pag-load ng e-load ng globe kung gaano kabilis. Okay, so natin yung number. Ayan. Then, 20. Ayan. Ayan, retailer balance is 50. Kanina, kanina 30.60 lang po yan. Then, subtotals, 20 pesos. Rebate discount is 0.40. So, tandaan nyo po ha. Always, the rebate, ang rebate is discount, ang rebate discount is always 2% po. Any load, mapa promo load or load na regular load is always 2% less. Okay, so send load. Then are you selling regular load? Yan. Yeah. Then ang kaltas sa load wallet natin is 19.60 lang ay eh kakaltas. So maganda to pang personal use at pwede ring pagkakitaan kahit nasa abroad ka man. Apa Pinas or abroad, ay pwede ka pa rin makapag-send ng e-load sa family mo at the same time, pwede ka magbenta sa inyong kababayan na nandito sa abroad na nakaglobe at TM. So send load. Then enter OTP. E, nakagadaan dito. Kailangan na OTP bago may send yung load. Okay. Ayan, mag-send na siya. Ayan. So, 31 pesos na lang yung load natin. Ayan na, pumasok na yung regular load, 20 pesos natin dun sa ating roaming number na globe. Ayan. So, tingnan natin yan. Ayan. So, pumasok na po siya. Yung 20 pesos, ayan, at yung 20 pesos natin na dito. Ayan. So, maganda po itong pagpakakitaan. Kaya, lalo yung mga nasa abroad, katulad ko, pag gusto nyo na kailan, katulad ko na kailangan ko po ng another Dagdag kita, ito na po ang pinakamagandang pagkakitaan kapag nasa abroad po kayo, ay yung pagbenta ng e-load sa inyong mga kababayan natin. Ayan, so hopefully, nakatulong po ito sa inyo at sana po, simulan nyo na po, okay po, na mag-apply sa Globe One as Globe Retailer. So yun lamang po, maraming salamat.